Hi guys! Welcome back on my YouTube channel. So, for today's video, hindi muna ako nakakapag-update. No? Pasensya na kayo dito. At meron akong mouth sore, cold sore, kung tawagin nila. So, bagong ligo na rin ako. So, gusto ko kayong gawa ng update doon sa luta o yung glutathione journey ko. Ito na yung skin condition ko, guys. Yan na. Mas lumabas yung natural white color ko, no? Pero, anyway, hindi yun yung i-review natin. Gusto ko lang ho sanang gumawa ng anti-aging supplement review, no? Actually, marami rin sa atin, no? Pagdating mo ng, tawag no, when you reach 40 years old or 30 years old, marami ng mga supplements ang pwede nating i-take just to stop or para prevent natin yung skin aging. Maraming mga supplements like yung mga collagen, vitamin E, vitamin C, lahat ng antioxidant guys, pwedeng maging anti-aging solution. Pero, meron din mga antioxidant na hindi mo pwedeng i-take, pwedeng magkaroon ka ng, pwedeng magkaroon ng contraindications doon sa mga gamot na iniinom natin. But anyway, etong i-review ko is napaka-short review lang nito. When we age, guys, kailangan natin ng support sa ating skin. Dahil habang tumatanda tayo, nagdi-deplete ang ating collagen that might cause premature wrinkles, and also syempre naaarawan tayo, na-expose tayo sa UV rays, na-expose tayo sa chemicals. Yung collagen natin guys is nasisira. So may mga collagen supplements from different countries na nagsasabi na it will help you to produce collagen or it boosts your collagen or para dito to make your skin supple and young looking again. But for me guys, I'm not saying na itong collagen na to is pampaputi. Kasi guys, ito ay collagen supplement. Hindi siya lightening or whitening agent or hindi siya lightening or whitening supplement. As in, purely collagen supplement lang siya. Ito guys, yung collagen na, ito, DHC. So, ito yung 60 days nila. Nakalagay dito 2,050 mg. Hindi ko siya mabasa kasi Nihongo siya, no? Japan siya. But anyway, just give me a minute. Gagamit tayo guys ng isang picture translator. So dina-download pa ng aking mobile yung picture translator natin. And then doon natin malalaman kung ano ba yung nandito sa likod nitong package na to. Aside from taking this DHC collagen, meron pa akong isang itinitake na antioxidant na compatible para dito. Hi guys, eto na download ko na. So ang sabi dito, easy to be absorbed by the body. Ang name ng product is collagen processed food, raw material name collagen peptide derived from fish. So, cellulose, calcium, silicon, siguro ayun yung vitamin D1, vitamin B1, vitamin B2. One of the ingredient. Magulo siya kasi syempre translator lang to. Kung ano lang yung na-capture, yun lang, no? But anyway, ang sabi dito, guys, how to start: chew with water or lukewarm water. Chew. Hindi mo siya pwedeng nguyain kasi iba yung lasa niya. So, just take this capsule and drink a lot of water after consuming this. Yan. So, nabasa ko na siya. I-explain ko. Etong collagen na to, guys, meron siyang vitamin B2. Teka lang, hindi ko makita. Meron siyang vitamin B1 and vitamin B2. So, kailangan mo mag-take ng 6 small tablets ba to? Hindi siya tablets, eh. Para siyang pill. Tama, tablet. Ganito ang iti-take mo. Ito. Ito yung iti-take mo. 6 na ganito. Ang amoy niya is medyo mabaho. Amoy, ano ba? Amoy iron supplement. Ganun yung amoy niya. Meron siya sa loob nito. Ganito siya kaliliit. Kailangan mo mag mag-take guys ng 6 tablets. So ang equivalent nun is 2,050 mg. Tapos guys, kailangan mo siyang i-take ng empty stomach together with one antioxidant which is DHC vitamin C. So itong DHC vitamin C, may marireceive kang 1,000 milligrams for each 2 capsule. So 1 capsule is 500 mg. Since ito is 500 mg na, nagte-take lang ako ng isang capsule nito. Meron tong vitamin B2, 2.0 mg or 2 mg. No? Aside from taking this, nagtinitake ko sila parehas in the morning before taking my breakfast. Sabi nila guys, etong collagen, pwede mo naman itong i-take without vitamin C, but we have to take a citrus juices, no? Para naman nang sa ganun is, mas ma-absorb ng katawan natin yung collagen pag merong vitamin C. So overall guys, ang collagen po is magbibigay siya or magpo-produce siya ng sarili nating collagen sa katawan pag umiinom tayo ng collagen supplements, no? Ang mangyayari po sa skin natin, magpa-plump siya. Ang napansin ko dito sa wrinkles ko at dito sa eye area ko dito, parang nawala yung small, mga mababaw na line, no? Hindi ko alam dahil siguro doon sa mga ginagamit kong anti-acne dahil nababanat lang yung mukha ko or talagang eto. But overall, kung makikita ko yung skin ko, talagang lumambot siya, nag-smoothen siya, at the same time parang healthy looking yung skin ko, no? Saka napapansin ko na hindi bagsak yung mukha ko. Parang naka-plump nga siya, parang plump na plump yung mukha mo. Parang nagkakalaman, parang tumataba, parang ganun. Yun yung napansin ko pag umiinom ako ng collagen. Nahihilo ba ako? Hindi naman ako nahihilo. Sumasakit ba yung sikmura ko? Minsan, nagkakaroon ako ng stomach upset dahil siguro doon sa vitamin C. Kaya kung gusto nyo mag-take ng vitamin C, mag-take kayo ng alkaline or non-acidic vitamin C para hindi mag-cause ng pananakit ng sikmura. And also guys, always ask your doctor if pwede kang uminom ng collagen with empty stomach or with after taking your meal or yung breakfast or yung lunch or yung dinner. For me guys, iniinom ko ang collagen ko before ako mag-breakfast. So I take 6 capsule of collagen, tablets of collagen and 1 capsule of vitamin C each day. And aside from that, tinatay ko ring uminom ng mas maraming tubig nang sa ganun is ma-flush out, no, yung mga tawag dito toxins natin sa katawan. Malaking factor rin yun guys, yung pag-hydrate mo sa skin mo kasi nawawala yung kulubot ng balat natin, no. So guys, for me, kung bibigyan ko to ng review, okay po ang DHC collagen. Mura pa siya at the same time napaka-accessible nito sa mga online sa Pilipinas, pero make sure na legit yung online seller nyo para hindi kayo mapeke. Nabili ko siya sa friend ko. Usually kinukuha na to sa mga Japan na flights, mga stewardess, flight stewardess na kakilala niya. And then pag nagpupunta ng Japan, nagpapabili siya ng mga collagen supplements and vitamin supplements. For me, tiwala ako sa Japan kasi talaga yung yung standard nila when it comes sa medicine is mataas, no. Talagang sinusunod nila yung protocol ng ng Food and Drug Administration nila. Hindi katulad ng iba na sumusobra, kumukulang. Ito guys, napakaganda. Kaya guys, kung meron kayong mga kamag-anak sa Japan, pwede kayong magpabili sa kanila ng mga gatong collagen. Ako, i-recommend ko talaga ito kasi napansin ko talaga sa skin ko na nagpa-plump yung mukha ko. Talagang, tawag dito, nagkakaroon ng filler yung mga wrinkles ko. Nagpa-plump siya at para siyang nai-erase ng konti, no? For that guys, from 1 to 10, bibigyan ko to ng 9 out of 10. Yung 1% is, yun nga lang, hindi siya mabilis hanapin dito sa UAE kasi lahat ng mga product dito is from Korea and from Thailand. Yun kasi yung mas nauuso dito. Sa Japan siguro mahal ang kuha nila or yung sa customs, kaya hindi sila nakakapagpasok ng ganito karami. But anyway guys, again, kung collagen at collagen lang ang pag-uusapan natin guys, Kahit anong brand ng collagen, pwede mo itry basta hiyang ka at itanong mo muna sa derma mo kung pwede yun. But for me, I will suggest to try DHC collagen together with vitamin C, DHC. Na sa ganun is my experience rin na experience ko na talagang nag-plump yung skin ko. Yun lang guys, paulit-ulit na ako sa plump kasi totoo talaga no, nagustuhan ko talaga siya. Guys, napaka-short review lang natin no. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please guys, subscribe on my YouTube channel, Markynurse, na sa ganun ay lagi tayong magkakasama and also lagi ka dapat naka-update or nakaabang sa aking video dahil marami pa po tayong i-review na skincare products, no? Again, guys, don't forget to hit the notification bell nang sa ganun ay lagi kang updated sa mga videos na ina-upload ko. Again, guys, this is Markynurse. Thank you very much for watching and have a good day. Bye!